your countdown master for today. Yes, that's me, ang inyong cool na uncle, pinaka-loyal DJ sa balat ng radyo, Uncle Dagol po. And today, makakasama natin our special guest ating Love Lounge. Born and raised in Bicol. At tinaguri ang Bicol's real life enchantress. Aba? Kikilalanin natin ang artist behind the song Padabata Ka. Ladies and gentlemen, give it up for Diwata! Hello guys! Maray na udto. Aba, Yeah. maray na udto. Magandang tanghali. Ayun. Maray na udto sa Indogabus. Nice. Ayan, maray na udto sa iyo, Miss Diwata. Maray na udto. Uncle Dagol. Sana po masira mo ngayon. Aba, ano ibig sabihin Sana nun? masarap ang ulam mo ngayon. Ayun lang. Yan ay courtesy of Kiko Tanggero. Nasa kanya nakasalalay kung masiram. Ibig masarap. Oo. But anyways, Diwata, welcome to Love Radio. Welcome to our Love Lounge. And I'm happy na nandito ka ngayon. And alam natin na hindi lang syempre, Konyo Bicolano is kasama namin dito. Alam namin na kayo, tropa rin kayo ni Konyo Bicolano. Alright. So, let's talk about the song Padabata Ka. Okay? Anong ibig sabihin ng Padabata Ka? Sa amin kasi may iba't iba kasing like translation yung mahal kita sa Bicol, pero yung sa amin sa Legazpi, sa Albay or sa Tiwi, Padabata Ka means I love you or mahal kita. Tapos meron pa din siyang padangat taka, namutan taka, mga ganun. Oo. Pero yung Padabata Ka, yung common word ba talaga ng mga Bicolano for mahal kita? Sa Albay. Kasi iba-iba yung mga yung language, ay may mga dialect din. Alright. Iba't Pag sinabing Padabata Ka, mahal kita, Yes. paano naman yung I love you too? Paano yun? Padabata Ka man. So, kunyari sabihan mo ko, Padabata Ka. Padabata Ka man. Opo. I love you too. Yes. Ayan. Ganun pala yun. So, may natutunan na naman si Yeah. Uncle Kiko Tanggero dyan. Okay. So, sino sumulat ng song, Padabata Ka? Ako po. Ikaw Ako din mismo. nagsulat ng song. Yes. So, bakit mo naisip na gusto ko itong lengguwahe ko, mother tongue ko na lengguwahe ng Bicol, ma-express mo siya sa Opo. isang awitin. Bakit yun yung napili mo? Hindi ka nagsumulat ng Tagalog or English? Actually, nagsulat din ako ng mga Tagalog songs, pero parang nung nag-start ako magsulat ng Bicol songs, mas naramdaman ko yung parang sincerity ng song. Parang ang pure niya pakinggan pag ginamit ko yung sarili kong lengguwahe. And Ayun. syempre, kaya ako ginamit siya para ma-promote din yung sarili naming lengguwahe sa Bicol. And syempre, yung culture na rin. Of course. Ito, walang walang halong char to ha. Kasi nung una kong narinig to, of course, nag-handle ako couple of weeks ago ng ating Love Radio Top 10 Countdown. Narinig ko itong Padabata Ka. Kasama na siya sa top 10 natin. So, sabi ko, ano to? Okay, Diwata, ano to? So, nung napakinggan ko, as in, hindi ko man maintindihan lahat, pero maganda yung song. Nagandahan Thank ako sa you song. po. Walang halong biro yan. Talagang hindi ibig sabihin na mother tongue gamit natin, hindi ka na sisikat or magiging mainstream. Yes. Diba? Parang K-pop, diba? Oo, sinasabayan nga natin yung K-pop, hindi naman natin naiintindihan, di ba? How much more mother tongue natin? Ang daming, Sariling lengguwahe ng of course, ang daming Bicolano at Bicolana nandito ngayon sa Metro Manila. Yes. Kaya shout out sa kanilang lahat dyan. Hello sa Maray na udto. Maray na udto sa Indogabos. Ayan. Hi. Ayan. Okay. So, itong Padabata Ka, it talks about what? Yung Love. song na to. Unconditional love. Parang, kasi siya pinapakita doon kung paano magmahal ang isang Bicolano. Ganun. Mm-hmm. Kasi 'di ba parang pinag-usapan sa lyrics ng kantang 'yon, parang
pinagluto taka na Bicol Express. Yung mga makikita or tatagpuan mo sa Bicol. Yung Bicol Express, Pancit Ayun. Bato, Laing. And meron din doon na sabay niya tong lilibutan ng Kabikulan. Parang lilibutin natin yung buong Bicol. Parang mag-travel kayo both. Oh, Parang so, love language mo yung ganun. so yung nilulutuan mo. Kasi may mga ganung tao, yung love language nyo, yung pinagluluto Act of ka. service. Oo, Yes. pinaghahain ka. Yun yung, naku, pag lalaki pa naman, weakness ng mga lalaki, pag Marunong pagkain. magluto. Oo. Si Diwata ba marunong magluto? Ano bang specialty Yes. mo na from no. na from Bicol? Kasi, well, hala, egg lang ata. Hindi, joke lang. Hindi, mga something tofu, ganun. Niluluto ko sa bahay namin. Maanghang ba? Yes, sobra. Oh. Mahilig ako sa maanghang, as in. Oh my God. Ayan. Yun lang. Kasi ako hindi ako masyado maanghang. Lalo na yung mga may acid reflux. Good luck. Bawal. Oo, Pero balita ganun ko mga nga. uragon. Oo, mahilig kayo sa maanghang, no? Mahilig kayo sa... Pag di ka mahilig, fake ka. Charing. Oo, ganun ba yun? Joke lang. Hindi naman ganun. Pero mostly, Yeah. if you're from Bicol, sanay kang kumain ng Yes. maanghang. Pero, yeah. Yan. Oo. So, it talks about love, yung song na Padabata Ka. Yung parang expression ba yun? Ini-express ko yung pagmamahal ko Yes. through acts of service. Yes, parang kasi dun din sa music video nun, parang kasi translate din namin siya in Tagalog. Or translate ko yung song into Tagalog sa last part. Parang na-in-love yung isang tao sa hindi taga Bicol. Oh, so itong kwento is may hindi taga Bicol itong lalaki. Yung sa Ayun. music video yun. Yun. Napanood. Yes. Yung music video, by the way, congratulations. Thank kasi you. 1 million views na po ang Padabata Ka sa YouTube. Yay. And hindi lang yan, pati ang inyong lyric video, lyric video. with Tagalog translation. Yes. 1.8 million million. views na. Congrats to you and to your Thank you so much. si Derek. Nandito si Derek, Yes, di ba? Derek Eddie. Congrats Derek, ha. Ayan. Paano naman naisingit si Konyo Bicolano Ayan na. Ito yung gusto ko itanong, hindi ba kayo nagsisisi na nandun niya sa music Actually, video? Hindi, wala siya dito eh. Ah, Kasi parang gusto namin i-connect yung una naming ginawang music video, which is yung Santiguar. Tapos gusto namin lagyan ng connection yun sa Padabata Ka. So ang naisip namin na para Santiguar or albularyo si Konyo Bicolano. Kasi yung mga video siya na para siyang albularyo. So bagay na bagay sa kanya yung role na yun. Isa siyang albularyo dun sa music video. Yeah. So kaya dito naman sa ano bang ginagawa niya doon sa sa scene? Parang bang nagtatawas ang sa Santiguar. Ganon. May plato siya, tapos may candle. Oo, ano yun? Parang ano? Parang kasi yung Santiguar ko rin, yung isang song ko rin, tungkol siya sa pag-amin. Oh. Parang may crush ka sa kanya. Parang kinonek ko lang siya eh. Akala ko pag-amin ng kasalanan. Hindi. Kinabahan naman ako sa word na Santiguar. Hindi. Mapaamin tayo bigla dito. Magtatawas yun. Okay. So yun, kaya siya may hawak na plato. Parang malaman mo kung ano yung something or may mga mythical, di mo ma-explain na bagay yung makikita mo sa plato. Parang ganun yung sa Santiguar. Oh, kaya nandun siya sa Padabata Ka. Yes, Na may parang hawak pa rin pa. Akala ko na miesta siya dun eh. Nakikain siya kasi may Bicol Express na kahanda eh. Parang, akala ko nakikain siya, may dalang plato. Naki-Sharon. Naki-Sharon siya. May babalutin niya yung Bicol Express at saka yung laing. Pero anyways, I'm so glad na nasama siya sa music video. Yeah. Kasi Konyo Bicolano yan eh, di ba? Siyempre. Oo, baka Konyo yan. Oo. Broski. Broski yan. Baka si Broski yan. At hindi lang yan. Itong, of course, sa music video nyo, alright, itong nakita ko yung mga locations ng yung mga na-shoot nyo ng mga locations. Ano ba ito? Aside from the Mount Mayon behind your back na while you're playing the guitar, ano pa yung mga
Meron dun yung Daraga Church, tapos yung Sumlang Lake, Okay. and yung kung saan si Konyo Bicolano sinut dun yun sa Mount Masaraga, yung campsite. Oh. So these places ay maituturing mo bang mga tourist spots nyo? Yes. Sa Bicol? Yes. So kung pupunta ako doon, It's a must it's talaga. a must na makarating ako Yes. doon. And it's a must na magdala rin ba ako ng plato? Hindi naman. Parang, Ano dadalhin ko doon? bebe. Ay, siyempre. Kaloyal tayo. Isasama ko yung, Yes. siyempre yung asawa ko. Isasama ko Yes. doon. Ewan ko lang siya, Uncle Kiko Tanggero, sino isama nito? Ano? Gusto ko talaga mabisita yung, ano ba yung parang nalubog na, Di ba yung makikita yung Mount Mayon? Mount Mayon. Yeah. Tapos, Yung nalubog yung church? oo, yung Yes, may yung Kagsawa. bell, church bell. Yun Yung ba yun? Kagsawan. Oh, yun. Yung gusto ko mapapicture Yes. dun eh. Tapos yung mga picture nila yung parang may bato, tapos gaganin sila. Yes. Yung mga, tapos may mga nag-ATV pa sa likod. ATV. Actually, nag-ATV din kami. Wow. Dun sa music video. Oo, nakita ko nga yun sa Yes. So, very nice, very nice. But, bago lang ang lahat, galing pa ba kayong Bicol? Hindi naman. Nung 22 ata, kakarating ko lang ng Bicol. Okay. June. Kasi July pala. Actually, hindi ko alam pero medyo nakakalungkot kasi bumubuka ngayon si Mount Mayon eh. Yes po. Kitang-kita sa live video kahapon sa mga balita. Then, although parang ang ganda niyan tignan, kaso nga, Very dangerous. sa inyo ba sa experience yun, hindi naman kayo na-aabot nitong mga ash falls? Ako kasi taga-TV, so medyo malayo. Malayo Pero pa yun. dati kasi parang sumabog na rin siya. So, grabe talaga yung ashfall. Umabot din sa inyo. Umabot po sa amin. Ayan. So sana hindi naman masira yung pagiging niya, perfect cone shape ng ating Mount Mayon. Mag-heal siya. Oo, sana nga. But anyway, meron tayong magigame muna tayo saglit, Miss Diwata, dahil meron tayong mga cards dito sa harap. At Nice. ano lang naman ang pustahan natin? Ang pustahan? Tong it's kasi to. Di tayo magtotong it's. Pipili ka lang ngayon, babasahin mo yon. Alright. Nice. Ikaw na rin magbasa, ikaw na rin ang sumagot ng tanong. Okay? Sige, pili ka isa. Oh no. Okay. Alright. Ano? Okay. Okay, nabasahin ko na. Okay, go. Alright. Describe something that's exciting in your life right now. Yung career ko, sobrang exciting na ngayon. Wow. Ang daming nangyayari. Ang daming ganap. And sobrang nakakatuwa siya. Yun, yung career ko. Yes. You play instrument, Yes, right? I play the guitar. Guitar. So, kailan ka ba natutong maggitara? High school? Oh. Pero ang first instrument ko kasi hindi guitar, yung bandurria. Oh, Yeah, yung- bandurria. yes. Yung 12 strings? Yeah, 12 Yung strings. ganon? Yeah, yung banag-guitar yung mulo. Oh, yan. Yung bandurria. Elementary. Yun. Okay. So, next question, Oh, but please. next pa pala. Okay, Oh, meron nice. pa yan. Yellow tayo. Okay. If you could see into the future, what's one thing you want to see? If pinagpapatuloy ko pa ba yung music sa future ko? Oh. Kung hanggang pagtanda ko, tumutugtog pa rin ako. Yun. Okay, nice answer. Nice. Please Alright. pick one. Akala ko di ako makakasagot eh. Oh. Akala ko ang hirap. Akala ko may mga math problem. Wala namang equations yan, pero may may short quiz tayo after. May recitation. May teacher tayo Ay, dito. Teacher yan. Oh. Sige. Alright. Which personal accomplishment are you most proud of and why? Yung pang Miss Universe pala to eh. Oh. Mga tanungan ni Kiko Tanggero no? Gusto ko tuloy yung red. Sabi ko sa'yo, Joke lang. bigyan mo ng red eh. Ayan Siyempre yung ko ngayon din. Personal accomplishment. Ayun, yung paggawa ko ng music. Yun Okay. talaga. Sobrang mahal ko rin talaga music eh. So, ito talaga yung the best accomplishment na nakuha ko ngayon. Yun. Taon. Like, yung lalo na yung padabata ka na marami nang appreciate kahit hindi mga Bicolano na Yes, ako Bisaya ako. Yeah, kaya So, ngayon. na-appreciate ko Amazing. siya. Hindi ko man maintindihan lahat. May mga similarities tayo ng words, pero yung iba, malalim na, hindi ko na maintindihan. Pero ang ganda ng melody, Yes. ang tono mo. Ang galing ng ng song na yan. But anyway,
uuwi ko ba to? Hindi, joke. Pag inuwi mo yan, matatalo ka sa pustahan. May ano yan. May bet yan. Anyway, eto ngayon, Miss Diwata, thank you for answering those questions. You're welcome po. Dito naman tayo sa mga i-invite mo naman yung ating mga nanonood ngayon, ng mga followers mo, mga kabisyo natin na nanonood sa atin sa we are live also sa Facebook ng Love Radio Manila. So invite them. Anong social media mo, Diwata? You can follow me on my social media accounts. It's at ako ay Diwata on IG, on Twitter, and also Diwata on Facebook. It's DWTA. At ano ba? Also, plug ko na rin yung mga upcoming music ko. I will be releasing my next single next month. It's a Christmas song, kaya abangan. Sisilip na rin akong ganun. Parang si Sir Jose Marichan lang. Yeah. Pero it's a Christmas song. Sana magustuhan nyo yung song na yon, and more songs to come and music videos, kaya abangan nyo. And also, marami akong gigs ngayong month. And syempre, sana sunod-sunod yung gigs. Alright. Saan nila makikita yung mga gig schedule mo? Sa Facebook. Doon mahanap nyo po yung gig schedule ko. Magpo-post na lang po ako kung saan man. And sa YouTube, please subscribe to my channel. Check out my music videos there. Meron ng music video yung mga songs, yung iba kong songs. Kaya, ayun. It's DWTA, Diwata. Ayan. Thank you. Isang pasample naman dyan kasi may dala kang gitara eh. Sure. Oo, isang pasample naman. Bago natin ipi-play yung song mo na Padabata Ka. Actually, narinig na po natin yan na a while ago. Pero kung kakatunin nyo lang, ay maririnig po natin ulit ang song na yan. Yes. So, isang pasample naman po dyan. Rinig ba yung guitar kahit ganito? Yes, Alright. of course. Alright, this is Padabata Ka. Padabata ka, daing ibang mumuyhon kundi ikaw. Papadabaon taka, sagod pa man kita magurang, daing ibang papadabaon pa kundi ikaw. Yay! Kinabahan ako dun Galing. Alam mo yung boses niya, parang live or recorded, the same lang eh. No? Galing mo talaga. Slowed reverb yung version na yun. Gusto ko lang malaman yung mga kabisyo, mga kaloyal natin na ang talagang nag-train kay Miss Diwata ay si Conyo Bicolano. Yes. Siya po ang nag-train kung paano kumanta. Siya po nagsulat. Actually, siya po nagsulat ng Padawan. Hindi. Siya ang nag-train paano siya kumanta. Ganito yung pagbig. Yes. Ay, maayaw yung director natin. No? Ayaw na din. Ayaw nila na si Conyo yung nag-train I sa'yo. object. But anyway, that was a very nice song. Thank you and so much. Once again, thank you for dropping by dito sa ating Love Lounge. Maraming salamat. Maraming And salamat. invite once again, last message mo sa ating mga followers mo, of course. And maraming salamat sa patuloy niyong pagtangkilik at pagsuporta sa aking musika. At magkita-kita tayo soon kung saan-saan man. Okay. Before we let you go, ano bang real name ni Diwata? My real name is Jasmine. Jasmine Villanueva. Okay. Bakit Diwata ang napili mo? Kasi yung meaning kasi niyan, pinaghalo namin yung word na diwa at tala. Wow. Kay Diwata. Pero parang Diwata siya na bumaba ng Mount Mayon Yan. at nag-gitara, no? Sa boses mong Enchanting. Sabi nga nila, ikaw yung enchantress. Yes. So once again, ladies and gentlemen, live sa Love Radio Lounge, ating si Miss Diwata, of course. Thank you so much. Thank At you so maririnig much. natin ang kanyang awitin. Mahal kita. Pero pag sa Bicol, Padabata Ka. of course, ito po ang inyong Love Radio Top 10 Countdown and Love Lounge. Kasama ang inyong Uncle Dagol with Miss Diwata with the song Padabata Ka. Kumusta ang biyahe na